nakarating na kami. Sa haba-haba ng biniyahe namin, nakarating din kami. Inaantay pa namin yung mga kasama namin. Ngayon, papunta daw kami sa nature resort daw. Anong silang? Cavite silang. Ngayon, inaantay pa namin yung mga kasama namin. Hintayin muna namin. A few inches later. Ayan na mga paps, sa wakas. Dumating na rin sila. Ay, yung mga kasama namin galing sa Metro Manila. Sinala yung inaantay namin kanina pa. Yan na. Buti na lang dumating na rin. Sige, diretso na kami sa venue mga paps. Few moments later. Finally, nakarating na rin sa aming destinasyon. Ayan. Hello. Yan, Pugi. Saan? Dito kami sa People Nature Resort. Ayan, yung mga kasama namin. Yan. Yan ang bus namin. Yan yung pinaka-bus namin. Bagong-bago pa ito. Bagong-bago naman. Ay, hindi. Yung tatak ni Sir Boy, bago. Bilang na po tayo, bilang na. 1, 2. Hi, Dito baby. lang eh. Dito na tayo. Dito tayo lahat. Kay! 46. Wow, ang dami niyo pala. Mag-a-add kayo ng Dito na kami. Yan, dami sa akin. A few inches later. Mga paps, nakarating na nga kami sa aming destinasyon. Dito siya daming tao. A few inches later.
Eventually, Ano yan? Video yan! Video yan yun. Video nga! 1 hour later. Hello, pauwi na po kami. Puntahan ko na ang aking baby red. Pakilala ko kayo ka baby red. Ayan po. Ayan ang aking baby red. Sige, paalam. Mamaya ulit.